Magandang araw naman po. Welcome po sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat ng viewers at sa mga kamagluluto. At muli si Pastor Alpestin, Chef Herd, Pastor nagluluto dito sa magandang syudad ng Davao City where light is here. So welcome po ang lahat, and I hope na tayo po'y magkakasama sa magandang time na naman ng ating pag-uusap at ating pagluluto. Well, para po maging maayos ang ating video, hatiin ko po ito sa dalawa, which is the thing I've been doing. Pero yung first portion, tatawagin ko pong food for the soul. And then yung second is food for the body. Dahil po ako isang pastor na marunong din po magluto, kaya meron po tayong portion na food for the soul and food for the body. So simulan po natin at tayo po'y dadako sa portion ng food for the soul. At ako po'y magbabasa sa Mark chapter 6. Pero bigyan ko muna kayo ng background nitong ating babasahin. Ito po yung panahon na si Jesus lumakad sa tubig habang ang kanyang mga disipulo ay nahihirapan dahil meron pong isang unos na dumating habang sila po ay nasa dagat ng Galilee or Sea of Galilee, at sila po ay nahihirapan, nag-struggle, at all of a sudden amidst all the noise of the waves and the storm, si Jesus po ay lumakad sa tubig, at nung nakita nila si Jesus, natakot po silang lahat. Nagkaroon po ng commotion doon sa kanilang bangka. Pero may salita po na sinabi si Jesus na ito po ay may apply natin hanggang ngayon. Sa Mark 6, basahin ko po ang verse 50. Because they all saw him and were terrified, immediately he spoke to them and said, "Take courage, it is I, don't be afraid." Ito lang po ay shinare ko o finish ko last Sunday sa aking congregation, and let me just give you a little gist of that sermon. Una, si Jesus po ay dumating dito po sa mga disipulos niya na nahirapan, naliligalig dahil sa bagyo, at nagsalita siya ng tatlong kataga. Take courage, it is I, don't be afraid. At I believe ito po ay magagamit natin sa ating panahon. Kung kayo po ay nasa isang kalagayan na kayo po ay parang binabagyo sa buhay, may kaguluhan, may sakit, at kung ano-ano pong pumapasok sa inyong isip, marami po kayong naririnig na mga pag-iisip or salita sa loob nyo na nagbibigay ng katakutan sa inyo. Pero tignan po natin itong salita ni Jesus. Una, sinabi niya, take courage. Ibig sabihin, huwag kayong manlupaypay, huwag kayong manghina. Pero sa Greek, ang ibig po sabihin nito, be of good cheer. So, ipaliwanag ko lang po itong salitang ito, be of good cheer, ibig sabihin, kayo po ay ngumiti pa rin. Sa kalagitnaan ng problema, huwag niyong hayaan na kayo po ay lumungkot. At kayo po ay ma-depress, at kayo po ay magkaroon ng anxiety. Sinasabi ni Jesus sa inyo, take courage, be of good cheer. Dahil sa panahon po na may problema, mas mahirap na ikaw ay nag-iisip ng kung anong-ano. Pero bakit sinabi ni Jesus na take courage? Yung pangalawang salita niya, it is I. Hindi kung sino man ito, ako mismo si Jesus na dumadaan sa inyo or pumupunta sa inyo. Ano man ang sitwasyon nyo ngayon, tandaan nyo may salita si Jesus. It is I. Ibig sabihin, malapit po siya, nariyan siya, at hindi kayo pababayaan. Minsan kung ano pong bagay ang pumapasok sa atin isip na tayo po ay pinabayaan na ng ating Panginoon, hindi po yan. Kung kilala niyo si Jesus, hindi kayo iwanan ni Jesus. Don't be discouraged. Don't be somebody na mahaba ang muka. But listen, it is I. Si Jesus mismo ay kasama mo sa problema mo.
Ano man ang sinabi ng doktor, mas maniwala ka sa sinabi ni Jesus. It is I. Kapiling mo siya, hindi ka niya iwanan. Lalo na may relasyon ka sa ating Panginoon, hindi ka iwanan sa bagyo. Lalapit siya sa inyo. At pangatlo po, sinabi niyang, do not be afraid. Huwag kayong matakot. Sino bang hindi matatakot kung kayo po ay biglang binagyo sa buhay? Pero yan ay kataga ng ating Panginoon nagsasabing, huwag kayong matakot. Dahil nariyan siya, kasama natin siya. Kaya makakangiti pa rin po tayo, we can still be of good cheer in the midst of the storm. Dahil andyan siya parati sa atin. Don't be afraid. Huwag kang matakot sa pinagdaraanan mo. Or kahit na dito sa pandemic, maraming tao ang takot ngayon. But you know, ang Panginoon po, nariyan siya. Alam niyo, itong virus na ito, tunay po ito. Hindi po biro-biro ito. At dapat gawin natin ang lahat ng practical na bagay para tayo po ay matulungan. Pero sa spiritual po, huwag po natin iisipin na iniwan tayo ng ating Panginoon. Sinasabi niya sa inyo, huwag kayong matakot. It is I am in charge of this situation. So, ngumiti kayo at huwag po kayong mamumroblema, bagkus kayo po ay magtiwala sa ating Panginoon. Amen? So, ito po ang aking short message dito po sa portion na Food for the Soul. And I hope na meron po kayong nakuha na makapag-encourage sa inyo. So, yan po ang aking simple sharing at this time. And at this portion tayo po ay dadako sa food for the body. At ako po ay magluluto ng hindi po pangkaraniwan na pagkain sa ating hapagkakainan. Normal po ito makikita nyo sa mga restaurant ng seafoods like sa boiling crab at sa ibang lugar nag-serve ng iba't ibang klaseng seafoods. Ito po ay tinatawag na mixed seafood boil with Cajun sauce or Shabang sauce. Aki pong itong natutunan dun po sa aking bayaw na nasa US. Nag-share po siya ng recipe para po dito sa pagkain na ito. And then nag-search din po ako sa YouTube. And hindi lang po ito sa Amerika, kahit sa Pilipinas, ito po ay mayroon. So, tayo po ay magluluto nitong ating mixed seafood boil. At ito po ang ating kinakailangan. Kailangan po natin dito ng, as always, bawang na ating pong ipaprocess na talagang pinong-pino. And then sibuyas na i-chop po natin pero hindi po natin siya pipinuhin. And then tayo po ay maghiwa ng patatas. Square lang po. And then meron po kung 4 na maliliit na alimasag at po itong lilinisan at hihiwain po sa 2 bawat isa po. And then may pusit po ako, malaking pusit at maliliit na hihiwa-hiwain ko. And then ito pong ating mixed seafoods. Meron po tayong tahong, may clams po tayo,
at hindi po mawawala itong syempre hipon. At kinakailangan din po natin dito ng sausage. Wala nga lang po sa video yung paghiwa ko. And then ganito po ang ating gagawin. Magpapakulo po tayo ng tubig. Ilagay po natin itong mais at patatas. Pakuluan natin ng mga 10 minutes. Lagyan ko na rin po ito ng sibuyas at paminta at laurel. And after this, haluan po natin siya ng mga seasoning. Lagyan po natin siya ng Cajun seasoning. And paprika. Lalagyan ko po ng Old Bay seasoning. Maglalagay po tayo ng oyster sauce. And so, pakuluan lang po natin ito. And then, ihalo na natin itong ating mga mixed seafood. After mapakuluan, i-separate po natin yung sabaw. Una sa lahat, tayo po ay magmi-mix ng ating pong mga seasoning. Meron po tayong Old Bay, Cajun seasoning, meron po tayong Spanish paprika, and then white peppers. So unahin po natin itong Old Bay, mga 2 hanggang 3 kutsara. Gayon din ang Cajun seasoning, 2 hanggang 3 kutsara. And then 1 kutsarang Spanish paprika. And then 1 kutsarang white pepper. And then i-mix po natin ito ng maigi kasi ihalo po natin ito sa sauce na gagawin natin. Una po, painitin po natin ang ating kawali. Dito po, gamit ko ay isang malaking wok or malaking kawali. Wala lang po sa video, pero unang-una ko pong ginawa, naglagay po ako ng butter. 2 kalahating butter. Tinunaw ko po ito at habang natutunaw, hinalo ko po ang bawang at sibuyas. Ihahalo po natin itong ating pinaghalo-halong ingredients.
lalagyan po natin dito ng lemon juice. Mga dalawang lemon po itong ilalagay ko, or lemon juice. And then isama na rin po natin yung kanyang pinakabalat. And after a while, ilagay na po natin itong mga seafoods natin. I-reduce po natin yung init sa siguro medium low. Halu-haluin para po yung sabaw o yung sauce ay talagang humalo sa ating seafoods. Then after a while, isa-serve na po natin ito, at meron akong konting sauce na nakuha dito at ibubuhos ko po sa ibabaw. And so, yan po ang ating lutuin. Ito po ang ating mixed seafood boil with Cajun or Shabang sauce. And so, dito po ako natatapos. I hope na nag-enjoy kayo sa ating pagluluto. Sabihin nyo, mahirap atang gawin yan, Pastor, maraming mga sangkap. Well, pwede lang pong hipon. Pwede lang pong talangka or alimasag, alimango. Basta yung basic ingredients nandyan po at mga seasoning. Kung wala naman po kayo makuhang Cajun or Old Bay, pwede po yung ibang alam nyo at familiar na mga seasoning. And then wag nyo lang pong kalimutan na maglagay po ng lemon. Tigaan ito ng lemon. And then lagyan na asukal. Okay? So yan po ang ating pagluluto, and I hope that you have learned something both from the portion food for the soul, at ito po ang ating food for the body. At muli, si Pastor Alpestin nagpapaalam, at don't forget to subscribe, like and share. And then kung may maganda kayong comment na maka-encourage sa akin, please write down your comments para magpatuloy po ako sa paggawa po ng aking vlog. And I hope that the Lord's goodness will be with us, and may His light shine down upon everybody. God bless everyone.